Aswang, engkanto, multo, at mga kababalaghang nagdudulot ng takot na mahirap matanggal. Subalit nang iniwan niya ako, ay mas natakot na akong magmahal. Mahigit 1 taon na rin buhat nang magbitiw ako sa aking tungkulin bilang tagapamayapa ng aming baryo. Naging tahimik at payapa ang buhay at pag-iisip ko dahil sa desisyon kong iyon. Subalit nitong mga nagdaang araw lang ay nagkaroon muli ako ng dahilan para tignan ang mga kaganapan sa labas, sa baryong pinakamamahal ko. Eksaktong Biyernes Santo ng araw na yon, ang araw na pinakahihintay ko. Hindi ko na dapat palagpasin pa ang araw na iyon. Dahil alam kong kahit masugatan ko lamang si Mateo ay sapat na iyon para maipaghiganti ko ang aking pamangkin na inatake nito. Sinusulyapan ko pa rin ang aking pamangkin kasulukuyang nakahiga sa papag at nagpapagaling. Mabuti na lamang at unti-unti nang naghihilom ang sugat nito sa tagiliran ng tiyan. Nagtatagis ang mga bagang ko habang sinusukbit sa aking tagiliran ng isang buntot pagi. Nagsuksok din ako sa garter ng aking pantalon ng isang punyal na gawa sa tanso at naglagay ng tig-1 dakot na asin sa magkabilang bulsa. Biyernes Santo ng araw na iyon. Masugatan ko lamang ang aswang na si Mateo ay paniguradong hindi na iyon gagaling. Pero mas ikakasiya ko pa siguro kung mapapatay ko siya. Iyon na lang ang tanging paraan para matigil ang sunod-sunod na patayang nangyayari sa aming baryo. Maalinsangan ng hapong iyon. Tinahak ko ang maalikabok na kalsada hanggang makarating ako sa harap ng kubo ni Mateo. Mateo! Lumabas ka riyan. Magharap tayo. Hindi ako takot sa iyo kahit aswang ka pa. Galit kong sigaw sa harap ng bahay ng aswang na iyon. Naglabasan ng mga tao mula sa kani-kanilang bahay. Pansamantalang natigil ang kanilang pagdarasal ng mga oras na iyon. Mababaka sa mukha ng mga ito ang pag-aagam-agam dahil sa iskandalong ginagawa ko. Maya-maya ay iniluwa ng pinto ng kubo si Mateo. Matalim ang tingin nito sa akin. Anong kailangan mo sa akin, Lucas? May kalakasan subalit mahinahon pa ring pagbigkas nito. Ngayong Biyernes Santo, ngayong araw kita papatayin o kahit masugatan man lang. Nanggigigil na ako sa pagkakataong iyon. Kinalas ko na mula sa pagkakatali sa aking tagiliran ng bitbit kong buntot pagi. Kung gusto mo kong patayin ay wag dito, Lucas. Igalang mo ang nagsisipagdasal sa kani-kanilang kabahayan. Igalang mo ang paggunita nila sa pagsasakripisyo at pasakit na dinanas ng Diyos. Kung gusto mo talaga akong mapatay o masugatan man lamang ay huwag rito. Sumunod ka sa akin. Yun lamang ang naisambit ni Mateo sabay nag-anyong malaking itim na aso. Mabilis itong tumakbo papasok sa kasukalan. Tinignan ko ang mga tao sa paligid. Parang walang mababakas na pagkagulat sa mukha ng mga ito. Parang sanay nang makakita ng isang tao na nagpapalit ng anyo bilang isang malaking itim na aso. Parang sanay na sila sa ganoong eksena. Ang ikinainis ko pa ay lahat ng mga iyon ay matalimang tingin sa akin. Di ko na lang pinansin ang mga tingin na iyon. At mabilis kong ipinulupot sa kamay ko ang buntot pagi. At tumakbong papasunod kay Mateo papasok sa kasukalan. Huminto sa pagtakbo ang malaking itim na aso nang marating na nito ang bahagi ng kasukalang na ikukubli ng matataas na punong kahoy na may nagsisiyabungang mga dahon.
Hindi ko na hinintay pa ang pagharap nito at mabilis kong iniladlad ang kaninang buntot pagi na hawak ko. Subalit napakabilis gumalaw ng aswang na iyon. Mabilis niyang naiwasan ang paghambalos ko ng buntot pagi. Hindi mo ko kaya, Lucas. Sambit ng aso na kaharap ko. Umatras ako ng bahagya upang makagawa ng distansya sa pagitan namin ng aswang. Nang tangkang hahambalusin kong muli ito ng buntot pagi, ay mabilis ako nitong dinamba. Nabitawan ko ang buntot pagi kasabay ng pagkatumba ko. Nagtagumpay ang aswang na makubabawan ako. Lucas, tama na. Hindi mo ako kaya. Sambit pa rin ng aswang na dumadagan sa akin. Sadyang napakalakas nito. Subalit nakakuha pa rin ako ng pagkakataon para makawala ang isa kong kamay sa pagkakadagan ng isang paa nito. Mabilis kong dinukot ang asin sa aking bulsa at pagdakay inihilamos iyon sa mukha ng aswang na nakadagan sa akin. Kitang-kita ko ang pagkangisay ng malaking asong iyon habang nakapikit. Hindi na ako nag-aksaya ng pagkakataon at kinuha ko mula sa pagkakaipit sa garter ng pantalon ko ang isang punyal na gawa sa tanso. Mabilis kong nilapitan ng halimaw. Itinarak at binunot sa tagiliran nito ang punyal na hawak ko. Hindi pala kaya. Tama lang sa'yo yan. Hindi kita papatayin. Biyernes Santo ngayon at hindi nagagaling niyang mga sugat mo. Sambit ko sa naghihingalong si Mateo na nagbalik na sa anyong tao. Hawak-hawak nito ang tagilirang binubulwakan ng masaganang dugo. Tinalikuran ko si Mateo at akmang lilisanin ang lugar kung saan kami naglaban. Nang makarinig ako ng mga taong nagsisitakbuhan papalapit sa lugar kung nasaan kami. Humahangos na ibinunyag ng makakapal na halaman si Kapitan at ang ilan pang mga kalalakihan ng aming baryo. Anong ginawa mo kay Mateo? Galit na wika ni Kapitan sabay hawi sa akin para daluhan si Mateo. Kasunod ang ilan sa mga kalalakihang kasama nito. Nalilito na ako sa mga nangyayari. Bakit nila tinutulungan ng isang aswang na kumikitil ng buhay ng mga taga-baryo? Teka Kapitan, bakit nyo tinutulungan yan? Aswang yan ah. Pagalit kong tanong kay Kapitan. Lucas, palibhasa ay wala kang alam. Buhat lang magbitiw ka bilang tagapagpamayapa at talikda ng iyong tungkulin. Matigas pa rin ang tinig ni Kapitan habang pinapaampat ang dugong nagmumula sa tagiliran ni Mateo. Ayos na po ako, Kapitan. Huwag na po kayong mag-alala. Tinig iyon ni Mateo. Katakataka ang mabilis nitong pagtayo. Kitang-kita ko rin na wala na ang sugat sa kanyang tagiliran na dulot ng pagkakasaksak ko rito kanina. Tanging bakas na lamang ng nagkalat na dugo sa kanyang tiyan ang mababakas roon. Lucas, hindi mo ko kaya. Oo nga at Biyernes Santo ngayon. Pero maghihilom at maghihilom pa rin ng mabilis ang mga sugat na maidudulot sa akin ng ordinaryong punyal lamang. Ang hindi ko sigurado kung maghihilom pa ay ang mga sugat sa puso ng mga kabaryo nating nasaktan mo. Noong talikuran mo sila. Noong nagbitiw ka sa pagiging tagapamayapa. Kapalit ng malaking halagang ibinayad sa iyo ng alkalde. Paliwanag ni Mateo na nakatindig na at parang hindi nakatamo ng kahit anong pinsala. Lucas, simula nang magbitiw ka sa iyong tungkulin, ay si Mateo na ang kusang loob na humalili sa iyo. Ang mga pinapatay niya ay mga kabaryo nating nananakot at nangingikil sa kapwa kabaryo natin.
Mga bataan ng demonyong alkalde. Ang lahat ng ikinilos ni Mateo ay may basbas na nagmula sa akin. Pagsabat ni Kapitan at pagpapaliwanag. Para akong hinipan ng malamig na hangin ng mga oras na iyon. Hindi tumupad ang demonyong alkalde sa naging kasunduan namin na magbibitiw ako sa aking tungkulin kapalit ng malaking halaga at pangakong hindi niya kakantiin ang aking mga kabaryo. Pero Kapitan, inatake niyang pamangkin ko. Bagamat nalaman ko ang katotohanan ay may bumugso pa ring galit nang maisip ko ang sinapit ng aking pamangkin. Lucas, iyon ay dahil sa isa ring bataan ng alkalde ang pamangkin mo. Isa rin siya sa mga nananakot at nangingikil sa mga kabaryo natin. Kahit papaano ay nire-respeto ka pa rin namin. Kung kaya't buhay pa yang pamangkin mo ngayon. Hindi mo yun alam dahil nawalan ka na ng pakialam sa amin. Buhat nang magbitiw ka sa tungkulin mo. Paliwanag pa rin ni Kapitan. Lucas, may pagkakataon pa para maitama ang landas na tinatahak ng pamangkin mo. Iyon lang ang tanging paraan para hindi ko kitilin ang buhay niya. Oo nga pala, hindi ko tatalikuran ng mga kabaryo natin. Kagaya ng ginawa mo. Iyon lang ang huling naisambit ni Mateo at pagkatapos ay sabay-sabay nilang nilisan ang lugar na iyon. Naiwan akong nag-iisa sa kasukalang iyon. Dala-dala ang kirot sa aking puso na sanhi ng pagkakakonsensya nang talikuran ko ang aking baryo. Eksaktong Biyernes Santo ng araw na iyon, kung kailan kami naglaban ng aswang na si Mateo. Nasugatan ko siya subalit mabilis lang naghilom ang sugat na iyon. Kesa sa sugat na natamo ko ngayong araw na hindi ko matukoy kung maaari pa bang maghilom.